see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Good morning, guys. Hindi na ako makapaghintay sa Thursday na mapalitan yung kulay nito. And tapos nang kumain yung mga bata. Si Sak, linagay niya na doon yung plate niya. And si Holly, hindi niya naubos, pero kumain siya ng yogurt. Inutusan ko sila na maglinis doon sa sa kwarto ni Holly. Kasi sabi nila maglalaro raw sila ng PS. Pero sabi ko, tulungan nila ako na maglinis. Ayan. Pinipik ni Sak yung mga let me see, Sak. Ito ba, yung mga puti-puti, tapos marami na kasing naglalabasan na yung parang styrofoam na white. Not yet. Ayan. What else? What else? You have to drink your medicine. Come on. And siguro mamaya magbukas ako ng package. Let's open it. Yeah, later. Come on. Take your medicine. Don't rip it, Papa. Come on. Take your medicine. Painumin ko muna tong gamot, ha? How about you? You clean up. Come on, Holly. Ito yung kanya. Pinakita ko na sa inyo, diba? Ang flavor niya is... What's the flavor of this, Holly? Strawberry. Strawberry. Kasi may orange nito. Strawberry. May orange kasi nito. Pero Strawberries. mas gusto nila yung strawberry. Whoop, whoop, whoop. Sa'yo ay 4.5. Okay. You have to drink all that water, okay? Okay. Maya-maya magsasampay na ako. Ayan si Sak, busy doon. Ayan si Sak, oh. Inaayos niya yung couch. Para makalaro siya ng PS. If I drink the soap, Look at your voice. Listen to your voice. can't use the vacuum. Huh? Can't use the vacuum. No, we cannot. We don't have vacuum. What do you want? We have one. We have one in the shed. I don't like that one. You don't like that one? Gusto niya sanang mag-vacuum si Sak. Eh, di ba sila yung vacuum namin? Sabi ko, meron kaming isa sa shed. Ayaw niya raw yun. Kasi yung luma namin, bago namin binili to, meron pa kami. And linagay ni dyan sa hindi pa yun sir, linagay ni dyan sa shed. Sabi ko, kunin niya. Ayaw niya raw yun. Okay, drink, finish it. Kasi matatapos na yung aking, oh, good job. Ubos niya. Yeah. Huh? Packed up the cat. Let me see. Okay. Okay, malinis na dito. Pwede sila maglaro ng PS. Okay. So, tapos na yung aking winawashing. Pero ko siya, spin and drain. Para tuyong-tuyo talaga siya. Hindi tuyong-tuyo. Yung alam mo yun, napigaan talaga siya. Kasi pangit ngayon yung weather. So, baka hindi siya matuyo. Kaya, ayun. 10 minutes. Another 10 minutes. Okay. Wala kasi kaming dryer. So, yung washing machine namin, meron siyang spin and drain. And yung dalawa, hoy. Hi. Hi. Tahimik sila kasi naglalaro sila. What are you playing? Fortnite. Fortnite. Hindi ko yan alam, guys. Ayan, Fortnite. Okay. So, hintayin ko lang yun. And baka, sana, ako mamaya. Bukas tayo. Ito yung H&M. So, dito pa yung yung unang box na binuksan ko. So, tingnan natin. Tsaka etong misguided. Buksan natin to. Mamaya, pag hindi ko nakalimutan. So, tapos na siya. Off na natin to. Pero baka mamaya, pag maganda, parang gumaganda naman yung araw. Maglalaba ulit ako.
Kasi meron pa akong mga natira pang labahan. Sana matuyo yung mga uniform ng mga bata. Dapat kahapon ako maglalaba kasi 'di ba? Wala kaming kuryente. Sige, sampay muna ako. Yan yung dalawa, tahimik lang sila. Oh. I got a breaking fridge. Tingnan mo, si Holly parang na siya. Baba? Yeah. You sounds like a boy. Okay, sampay na ako. Tapos na akong sampay and hindi siya maaraw, makulimlim and malamig yung hangin. And kagabi, kausap ko si Jan, sabi niya, kausap ko si Jan, sabi niya, lakas daw ng ulan sa Adelaide. Di ba kahapon dito, maganda yung araw. And si Kuya, mamaya yung kanyang golf competition, 10:30 na. Ang golf competition ni Kuya is 1:30. Magugas muna ako, ayusin ko muna dito sa kusina. Gasan ko na rin pala itong mga nabili ko kahapon na baon na ng mga bata. Yes. Made in daw to? Made in New Zealand. Ang tawag sa kanya ay snack capsule. I wanna watch you. Ayan. You wanna watch me? Yeah. And may kasama na nga siyang tawag nito. I hate feelings. No, Baba. I can open that. You can't. This is hard. Napaka... It's not hard for me. On top. No, it's hard. Let me try. Diba? Hindi talaga siya mapalagay. I thought you're playing. Well, Ay, ang hirap niya don't naman wanna- tanggalin. Because I told you, it's hard. got it. What are you doing? I'm gonna wash your new baonan. Ay, patang, hala. Hirap siya tanggalin, ha? And yung kanya, ang ganda niya, kasi yung fork, Wow, naka-ano siya, naka-attach. cute. Yeah, naka-attach siya, Mayroon siya ditong bilog, Tanggalin natin. Mom, I like forks. Sana yun. Iti-twist lang siya, hindi pwedeng ganunin. Iti-twist siya, para siyang clock. You want to spin it. Yeah, you have to spin. And, buti pa si Oli, alam niya. Tapos, ayan. So, ang galing. Could I feel? Ang galing, ang galing. Yes. Tapos, It's like a baby. pwede ka maglagay ditong yogurt, pero hindi ko naman sila Mom, papabaunin it's ng like a yogurt. baby. Kasi yung yogurt ni Holly, di ba, nasa na, kung gusto niyang magbaon nun, I should open this. hindi ko na siya kailangang I ilagay should dito. open this box. Fruits lang. Ayan, punuin ko to ng fruits. Ito yan. Yan yung kay Holly. And ito yung bagong bottle ni Isaac. Kasi yung luma niya, ito yung rinireklamo ni Isaac, Ito ba? Ano na raw? Yung marami ng kagat. So, yung Nike to, Ito ko, sabi dito, pop-up, spout, anti-leak lock. Okay. Pop-up. Tapos may lock siya dito, So, hugasan din natin ito. Meron din siyang plastic. Ayun ang Baba. See? No, don't use that one. Mapuputol. Ginagamit niya itong pangkusit. Pangkusit. Okay. Isak may kausap. Gamit niya yung headset ni TJ. Kasi yung headset niya si Rana. So, okay, hugasan ko na ito. Akin na, Baba.
Katatapos ko lang maglinis ng toilet. And yung bathroom, nalinis ko na rin. Magre-refill lang ako. Yeah. Magre-refill lang ako. Ito yung pampabango ko sa toilet. Ito yung Duck Fresh Disc. Ayan. Can I see? Yep. Ang kanyang scent ay citrus. So, ubos na kasi ito. Ayan. I-refill ko Can I lang go to the siya. toilet? Not yet, Baba. Wait lang. Do I have to go in the toilet? Yeah. Okay, thank you. Doon siya sa toilet ni daddy niya mag-CR. So, buksan lang natin to. Meron siyang laman. Ito yung refill. Kasi pwede mo siyang mabili na refill. Tapos, ito yung combination niya. Yung pinaglalagyan niya. So, meron na kasi ako nitong dalawa. So, ang binibili ko na lang ay yung pang refill. So, meron siyang dalawa. And yung ginamit ko pala sa toilet at saka sa bathroom na spray ay yung Domestos. Ayan, Domestos. Dati, yung aking ginagamit ay Duck din. Kaso, naubusan na ako. So, itong mayroon. So, ito na lang. Ubusin ko lang to. So, ayan. So, lagay ko lang to dito. Nilagay ko na. Tapos, ayan, bubuksan lang natin ito. And, pag pinush ko siya, etong... Yes, baby. Ito, aangat siya dyan. Hanggang, pag paubos na, dito na siya. Ito ba, nandito I na. turn on the dogs. Ah, okay. Yeah, come on. Kita ko sa inyo. What are you doing, Baba? Wait, baby. Push lang. Kasing tabi sa mga kumakain. Ayan. So, ayan na. Can I try that? Nasa number 3 na siya. So, may dalawang gamit pa siya. Can I try that? No, Baba. Okay, wash your hands now. Come on. And, nasa na yung takip? Wait, where's the cover? Ayun. Layo nang narating ng It cover. was standing there. Tapos, yung aking, ito yung yung isa pala, spray ko dito, ini-spray ko dito sa mga gilid. Pero ito yung White King yung sa toilet. Tapos, yung aking, babaliktarin ko to. What are they, Mom? Yung diffuser ko dito ay yung Limest. And meron pa ako ditong isa. Tapos meron tayong candle. Meron pa ako dun sa bathroom. Tapos ito yung ating VI poo. Ha? What's that spray for? Yeah, and then gumagamit ako ng disposable gloves. Why need Okay. gloves? Ilalagay ko na ito dito kasi naubusan na kami ng flushable wipes. Ito yung Sorbent Silky White. Meron siyang 40 shades. Yan. And yung ginagamit ko palang pampunas dito, hindi cloth, before cloth. Tapos, nasasayangan ako, tinatapon ko agad. Tapos marami akong nagagamit. So, ang ginagawa ko na ngayon ay, eto, yung toilet paper na yung ginagamit ko. Kaya, ayan, marami akong toilet paper dito. Pero hindi naman nakakaubos ng Eto siya, Eto yung tira, So, diba, hindi naman siya naubos. Tapos, kinukolekta ko na yung mga empty na galing sa toilet paper. Tapos, eto, i-refill ko siya mamaya ng toilet paper. Okay. So, patuloy ko na yung pagwawalis. Wala pa kaming vacuum, kaya walis-walis lang ako. Ha? Okay. Alright, okay. Can you put that back in the bathroom, please? Thank you. So, magwalis lang muna ako dito. Ito sa toilet to. Lunchtime na, pero ayaw pa nilang kumain na. When I was ringing, you down to leave because you talking. Sorry. Ayaw pa nilang kumain ng lunch kasi kumain sila nun. Can you grab that plate, Shaq? May kausap siya. Huwag natin siyang disturb. Thank you, Howie. Ayan. Ito yung kinain nila, yung nabili natin kahapon na Arnott's na hundreds and thousands. Yes. Ang dami nilang nakain ito, Tingnan natin. Yeah. Pretty. Yan, yung halos maubos. Ayan. Wait, Baba. Ayan yung itsura niya, Yeah. And si Kuya, ang kanyang competition ay 1:30. Yeah. Tinext ko na si Jan kasi kagabi, tumawag na si Jan. And ginudlak na namin si Kuya. So, nandun sila Baba, be quiet, I'm talking. Yung golf competition, gaganapin sa Royal Adelaide Golf Course. Yes.
So, doon, 1:30. So, tinext ko na lang si Jan Wait, Dad? na i-good luck kami kay Kuya kasi nagpa-practice si Kuya Do you need kanina pa. anything at the shop? Huh? And eto yung magnet doon sa kinuha niyang lollies na No, that was frozen. my phone. O, ginagamit niyang phone. Lahat ng may ganito, cards, Took my phone. or kahit sa shades ko, ginagawa niyang phone yung mga parang matigas na card. So, ayan. So, tapos ako pala, hinihintay ko lang na, nagta-transfer ako ng files para makapag-edit din ako. Nagpapahinga lang ako ng konti kasi naglinis ako. And then mamaya kukunin ko yung mga nilabhan. Sana matuyo yun para matupi ko rin. Kasi yung mga uniform yung nila kuya. Go for already. Diba? Yes. Say good luck, Kuya. Say good luck, Kuya. Good luck, Kuya. Golf competition today. Remember? What are they up to? Ano? Yeah, hi. Say good luck, Kuya. Say good luck, Kuya. Good luck, Kuya TJ. Okay, humingi na si Sacha kasi Holly ng lunch. Ang lunch nila ay magtitinapay lang sila. Alam nyo bang 2:30 na? Magto-2:30 na. Ano na to? Merienda na. Ito yung nabili ni Jan sa shop na bread. Pero Baker's Delight din siya. Yung kanilang kakainin ay ang ipapalaman ko ay yung smiley fruits na nabili natin kahapon. Then cheese and sauce. Hi, Baba. Look at my cute babies. Where's your cute baby? Here. In a trolley. Oh! Okay, gawan ko muna sila ng This sandwich. baby's trying to Ayan follow. siya, oh, naglalaro siya ng kanyang My mga, baby's trying to follow. oh yan, mga babies niya. Tingnan mo, mga babies. This baby's trying to walk. Oh, trying to walk now. Okay, gawan ko muna sila ng sandwich. Sandwich? That's goody, goody. Yung smiley fruits. Remember the smiley fruits? Yes, ako want smiley fruits. Then mamaya, ang dinner namin, may tira pa akong chicken. Yung roast chicken ko, gagawin ko ay miswa. Tapos yun ang ilalagay kong meat. Donut paddle. Oh, tingnan mo siya. Tingnan mo siya, oh. What did you do? Show me before what you were doing. Show me. Ganun siya. That would to the Dundee like Baby Isla. Pardon? To the Dundee this like for like Baby Isla. Oh, yan daw ang ginagawa ni Tito Dan kay Baby Donut Ayla. paddle gently. Hi, Baba. You wanna hold her? No, I'm gonna make your sandwich, Baba. Raspberry. We don't have raspberry here. I didn't put it. Why? Because we don't have space here. You mean not mushroom? Yeah, no room. So, what do you want? Milk? Rich. Make sure you drink it, okay? Yeah. Kanina sabi niya, Raspberry. yeah, but I put the breakfast first. We don't have space. Wala na kasing space Why yung, did I put yung the wrap. So, ito raspberry yung, in first? after this, after we finish all this, I will put the raspberry, okay? So, ito yung kanila. Tropical ata to. Breakfast. Oh, breakfast, hindi tropical. So, ang rate niya is Health Star 5. Thank you. And ito na yung kanilang lunch Nice. / snacks. And naubos na yung isang tomato This sauce. one's next to his. So, ito, binuksan ko to. Ah, hindi. Nakabukas na to. Si Jan yata nagbukas. So, pero bago I'm siya. gonna get more Okay, sauce. Baba. This is yours. Sack. Okay. And ang gagawin ko ay, and kanina pala, kumain din sila ng apples. Mom, Yes? can you eat this? Ah, can you do this, guys? And kanina, Can you pass it here, please? no, you have to eat on the table, please. Okay. Eat on the table, please. Okay, here you go, Saki boy. Thank you, Sak. Tingnan mo siya. I said, sabi ko, i-off muna yung may kalaro kasi siya. Sit there. You can sit there, Baba. No, I Here. wanna sit here. Sak, I told you to turn it off first and eat. Hoy, gamer na siya. And ako, hihiwain ko to. Tapos ilalagay ko sa freezer. Kasi ako, sa akin tong bread. So, ayoko siyang masayang.
Hiwain ko siya. And then, maghihiwa rin ako ng mga fruits. Yung gagawin kong fruit salad na babaunin nila sa school. Okay, no. Okay, enough niya na. So, maghiwa ko ng mga fruits. Ihanda ko na yun para bukas. And naka-ready na yung kanilang baunan. It's alright, Polly. Hiwain ko lang itong tinapay. Masarap itong bread. Ito yung sourdough. I never tried that before. Nahiwa na pala siya. So, ang gagawin ko ay babalutin ko na lang siya separately. Ito yung gagamitin ko. Ito na yung iba. Nabalot ko na siya dito sa paper wax or baking paper. Tigta 3 ba? Ayan. 1, 2, 3. Ito siya sa freezer. Tapos ito, kakainin ko ito mamaya. Ayan, 3 din. So, lagay ko ito sa ref. Then, maghihiwa ko ng fruit. Yung mga fruits naman. Hugasan ko ito. Ito yung pinaglalagyan ko pa nagbe-bake ako ng cupcakes. Kinuha ko to dun sa labas. Di ba mayroon kami dun yung parang cabinet? Nandun yung mga iba kong mga pinaglalagyan ng mga cakes, tsaka cupcakes. So, ayan, hugasan ko kasi sobrang alikabok kahit nasa ano siya. Kahit nakasara yung pinto ng cabinet na yun. Hugasan ko na siya. And meron siyang divider. Ito yung divider niya. Oh. Kasi pag marami kang ginawang cupcakes, ayan, 2 ganito ko. Are you done? Okay, thank you. Ubus na yung sak. Ito yung bread ko para mamaya. Linagay ko sa kanyang plate. Yeah. So, ito hindi ko to kailangan. What's your divider? This one. What is that? So, kunin ko na yung mga fruits. Fruit. Okay. Kunin ko yung mga fruits. Hugasan ko pala muna ito. Tapos yung ating watermelon. Pag hinihiwa ko yung watermelon, tinatanggalon ko siya ng konti lang naman. Yung dito ba sa gilid. Oh, that's very, very big. Yep. So big. And It's massive. ito. It looks red. Tapos ko ako ng kiwi doon. Then green And may mango pa pala ako yellow. dito. Mango. May 2 pa akong mangoes. Eto. Sa akin na ito mamaya. Hawag ko na lang silang isabay para kainin ko to today and tomorrow. Kasi marami ng fruits. So, hugasan ko lang to. So, ito na yung fruits and meron din akong hiniwa na apples. Tapos, pinigaan ko siya ng lemon para hindi siya mangitim. Pero, maghahanap ako ng mas maliit na lalagyan kasi parang ang laki niya naman. Hindi ko pala hiniwa lahat yung watermelon. Tapos, maglalagay akong blueberries. Pero, yung blueberries para lang to kay Zachary and Holly. Kasi si Kuya, hindi siya kumakain ng blueberries. So, hindi ko lalagyan yung kay Kuya. Pag linagay ko na sa baunan niya. Yung apples. Sana makatulong yung ating lemon na hindi siya mangitim. Parang okay lang naman, di ba? Napuno na. Parang mapupuno na siya. So, yan na yung baon ng mga bata. Yung fruits. Nagugas ulit ako ng another container. Kinuha ko to dun sa labas, dun sa may pagwal kung nasan yung brown na cabinet namin. Kasi eto, grabe yung kinain niyang space sa fridge. Di ba may grapes pa ako, yung eto ba?
hindi na to kakasya. Tapos meron pa akong mga ilalagay yung mga kalahati ng watermelon, rock melon, honeydew. So, hindi na sila magkakasya. So, itry ko ditong ilagay. Ito yung dating pinaglalagyan ko. Meron pa dyan. Plain flour. So, isalin ko to. Pero at least na-mix ko dito. Wait, Baba! Oops, oops, oops. Oops. Sarap kasya. Okay. Oh, ayan. Oops, sakto. Tamang-tama lang, oh. So, ito yung kanya ng lalagyan. So, okay. Ligpitin ko lang dito. Kasi marami pa akong gagawin. Kasi hihiwain ko rin yung ano, not hiwain. Isi-separate ko rin yung mga hot dogs, tapos yung bacon. I-ano ko siya, tawag nun, babalutin ko yung bacon sa ano, sa paper wax din. Wait lang, Baba. Tawag ako ni Holly. Magdinis muna ako dito. Hugasan ko to. Nalinis ko na dito and eto inugasan ko kasi gagamitin ko siya ulit. Papakita ko sa inyo kung saan ko linagay yung fruits. May tinanggal ako yung wine tsaka water dito. Para dito ko siya mailagay. Meron dyang water tapos wine. So, ayan. Kasi kanina, yung una kong pinaglagyan ng fruits, grabe, na-take niya yung space dito sa baba. So, hindi ko na mailalagay ito tsaka yung mga kalahati ng watermelon tsaka yung melon. So, ngayon, ang gagawin ko, ito yung tirang manok. Mamaya ilalabas ko yan kasi ito yung gagawin kong ilalagay ko ba sa miswa. Ngayon, ang gagawin ko naman ay ito yung hot dogs. Tapos, ito yung bacon. Isi-separate. Tawag nun. I-divide ko ba siya para pag freezer ko siya, hindi ko lahat hindi ko lahat i-defrost. So, kaya, ang gagawin ko ay eto sa wax paper ko siya ilalagay. Eto sa ziplock. 1 kilo tong hotdog. So, diba? Pag freezer ko to, hindi madidefrost siya pag kinuha ko. So, ang gagawin ko ay bibilang tayo. 1. Sabihin natin tigta 3 yung mga bata. So, 9. 9 taga ziplock. 2, 4, 6 2, 4, 6, 7, 8, 9. Tama ba? 2, 4, 6, 8, 9. 2, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 4, 6, 8, 9. May sobrang 3. So, ang gagawin ko siguro sa glad drop na lang. Glad drop. Dito ba? Oops, sorry. Kasi kung sa wax paper, parang hindi naman. Yung bacon linalagay ko talaga sa wax paper. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya gawin. Ganyan lang. Yung 3, dito ko lang siya ilagay. Tapos, ibalik ulit. Hindi. Butas na yung plastic. Sukuha na lang ako ng ibang plastic. Lagay ko lang to sa freezer. So, yung bacon, ang ginagawa ko sa bacon, hinahati ko siya sa 2. So, 1 kilo ata to. Yeah, 1 kilo ata to. Ang gagawin ko ay kumuha ko ng ganito kalaki or depende
Tapos, eto, hinihiwa ko. Ito, nasa yung kutsilyo. Tingnan nyo, ang kapal, oh. Ginagawa ko ay, hinihiwa ko siya sa dalawa. Ganito ba? Ayan. Tapos, pinofold ko siya dito. Para makita nyo. Ganyan. Ganito. Tapos, ayan ulit. Parang tinitiklop lang. Tapos, maglalagay ka ng bacon. Ganyan. Ayan, ganyan. O, sakto yung aking ginupit. Tapos, madali lang siyang kunin. So, ayan. Ayan yung bacon natin. So, repeat lang. Ganun lang ulit. So, ulit ako ng wax paper or baking paper. Ang kakapal ng bacon. Grabe, tingnan nyo naman to, oh. Ating pagkakapal. Tinamad siguro yung naghiwa nito, nagmadali. Sobrang kapal naman. Isa, tuwang-tuwa sa kanyang kalaro. Kamusta na kaya si Kuya? Ay, wag kong anuhin para makakonsentrate si Kuya. Ito naman, tingnan nyo. Tinipid. Kawawa naman. Ito, sobrang kapal. Tingnan nyo, oh. Sobrang kapal. Parang hindi na to bacon. Parang, anong tawag dyan? Wait lang. Parang may carried away ako. Wait lang. Mali. Ganyan pala. Tama ba yung una kong pinakita sa inyo? Naan tuloy ako. So you jump. So, ito na yung ating bacon na nakabalot sa wax paper or baking paper. So, nakailan ba akong balot? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 8 siya lahat. Tapos, palit na ng paliit. Di ba ang lalaki nung nauna? Ayan, tsaka makakapal. Yung panghuli, ayan, lumiit na ng lumiit. So, ilalagay ko to sa ziplock, then i-freezer. Okay? So, nilagay ko na siya sa ziplock. Yung coals to, meron pa ako dyan na IKEA kasi may tira pa ako yung sa coals noon. Ayan. So, ilagay ko na to sa freezer. Ayan siya.